Bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sana 3 ang puso ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Apple. At ito ang aking secret file. Nagtatrabaho ako sa isang resto bar. Isa lang akong simpleng babae na nangangarap na magkajowa. Maganda naman ako eh. Kahit papano may height naman. Kaya lang, 22 years old na ako. Hindi pa rin ako nagkakajowa. Tampulan na nga ako ng tukso ng mga katrabaho ko kasi ako na lang ang walang jowa. Kaya gusto ko na talagang magka-jowa. So sisimulan ko na tong kwento ko At gusto kong simulan ito nung maging close kami ni Adrian. Simple lang si Adrian. Hindi siya kagwapuhan. Hindi rin naman maganda ang pangangatawan niya. Siya yung tipo ng lalaki na hindi ka maa-attract unless makilala mo siya ng lubusan. Halata kasi sa aura niya na mahirap siyang pakisamahan. Suplado siya. Tsaka parang ayaw niyang makipag-usap sa mga tao. Yun ang akala ko sa kanya. Minsan may dumaan na nagtitinda ng kwek-kwek malapit sa amin. Paborito ko yun. Nilapitan ko yung nagtitinda para bumili ako. Ang hindi ko alam, nandun din pala si Adrian, nabili. Nakaramdam ako ng kakaiba. Hindi kilig Pero, alam mo yung parang may kakaiba sa kanya. Yung hindi ko ma-explain, yung hindi pa kami nag-uusap ng formal, ay parang masaya na ako. Naramdaman ko yung pakiramdam na hindi ko pa nararamdaman sa mga naging kaibigan kong lalaki. Yung para bang ang tagal-tagal ko na siyang kilala. Ramdam ko na parang mapagkakatiwalaan ko siya. Yung tipong buong pagkatao ko kaya kong ipagkatiwala. So ako na yung gumawa ng move. Uy, kumakain ka rin pala ng kwek-kwek. Sabi ko kay Adrian. Ngumiti siya sa akin. At ang sabi niya, oo, paborito ko tong kwek-kwek at fishball. At doon na nagumpisa ang storya namin ni Adrian. Sabay kaming kumakain dito sa tapat ng bahay namin.
Magkapit-bahay lang naman kasi kami. Ang saya-saya ng oras ko kapag kasama ko siya. Yung unang impression ko sa kanya na suplado siya at ayaw makipag-usap sa mga tao, maling-mali pala. Dahil sobrang daldal niya. Alam mo yung isang salita pa lang yung nasasabi ko, siya sangkatutak na yung naikwento sa akin. At marami pa kami na pag-usapan sa tuwing magkasama kami. And then nakilala siya ng buong pamilya ko. At nakabisado niya na kung sino-sino sa amin, magkakapatid na magkakasunod. Kilala niyang lahat ang mga kapatid ko, pati ang mga kamag-anak ko. Malapit siya sa mga kakilala ko. Tapos, deep down, ramdam ko na paano kaya kung si Adrian ang maging una kong jowa? Parang magkakasundo kami kasi nilalapit niya yung sarili niya sa mga taong malalapit sa akin. And besides, marami kaming plano kahit hindi naman talaga kami. Marami rin siyang mga naibabahagi sa akin. Marami akong natutunan sa kanya. Lahat ng mga pangarap at goals ko sa buhay, sinasabi ko rin sa kanya. Mas nagtitiwala pa nga ako sa kanya kaysa sa mga kaibigan kong babae. Tapos kapag nag-aaway kami ni tatay, siya agad ang una kong tinatakbuhan para mapagsumbungan ko. Kapag may problema ako sa school, siya rin ang pinagsasabihan ko. Yung kapag andyan siya, alam ko na magiging okay ang lahat. Kaya naisip ko na siya na siguro ang pinadala sa akin ng tadhana para una kong maging jowa. Hanggang sa makilala ko si Ken. Nakilala ko si Ken sa OJT ko sa isang hotel. Manager siya doon. Simpleng lalaki. Seryoso. At delikado sa kanyang work bilang manager sa hotel. Sa unang pagtama ng aming mga mata, muli akong nakaramdam ng kakaiba. Pero hindi ito yung pakiramdam na tulad ng pakiramdam ko kay Adrian. Iba talaga. Yung bang parang secure ang future ko. Siguro dahil manager siya ng hotel. Pangarap ko talaga maging chef sa isang sikat na hotel sa ibang bansa. At para kasing pakiramdam ko, siya yung taong magdadala sa akin sa pangarap na yun. Naging maganda ang samahan namin ni Ken. Kahit na manager siya sa hotel at ako naman ay isang intern, hindi ko ramdam na intern ako. Kumbaga para na rin akong isang empleyado sa hotel. Ibang-iba kasi siyang mag-alaga sa akin. Nahahalata na nga ng mga kaklase ko at ibang empleyado sa hotel na may something siya sa akin eh. Pero syempre ako pa simple lang. Kunwari, hindi kinikilig. At dahil kay Ken, marami ako natutunan. Paano yung tamang mga procedure, anong dapat hindi gawin. Natuto ako ng todo sa kanya pagdating sa pagpapayaman. Pagdating sa pag-abot ng mga pangarap. Hanggang sa natapos na yung internship ko sa hotel. Nagpaalam na ako sa mga naging kasama ko sa hotel at sa kanya. Pero hindi nagtapos sa pag-alis ko sa hotel ang istorya namin ni Ken. Mas lalong lumalim ang samahan namin. Nagagawa na naming mag-date sa mga mamahaling restos. At dun mas lumalim ang nararamdaman ko sa kanya. Madalas ng topic namin sa kwentuhan ay yung pangarap niya maging branch manager ng hotel sa ibang bansa. At kung papalarin, magkaroon ng sariling hotel o di kaya isang resto bar. Magaling siyang chef sa totoo lang. Doon siya nag-umpisa bago siya naging manager. Pinagkakatiwalaan siya ng mga bossing sa hotel dahil sa husay niya sa paghawak ng mga tao at sa galing niya sa kanyang trabaho. Hinangaan ko rin ang karakter niyang yun. Sabay kaming nangarap na makuha ang pangarap niya na makapag-work sa ibang bansa. At sabi niya, kapag nakapag-work na siya sa ibang bansa, kukunin niya ako para magkasama na kami na abutin ang mga pangarap namin. Sa mga sinabi niyang yun, lalo akong kinilig.
Dahil halata naman talaga na may gusto siya sa akin. Ako din naman, nag-uumpisa na rin magkagusto sa kanya. Kapag kasama ko si Ken, andun yung excitement na magiging successful kaming dalawa sa mga pangarap namin. Siya yung taong alam kong malaki ang may tutulong sa paggamit ko ng mga pangarap ko. At pinapangarap kong makasama. Pero may isa siyang ugali na medyo mahirap unawain pero iniintindi ko naman. Palagi kasing siya yung nagpaplano para sa amin. Yun bang naiplano na niyang lahat? Yung pupuntahan, anong gagawin, anong isusuot, at kung ano pa. Maganda naman na lahat planado niya. Alam ko namang makabubuti lahat yun pero alam mo yung pakiramdam na parang bakit hindi yata ako kasali sa pagpaplano? Yun bang siya na lahat ang nag-isip? Susunod na lang ako sa mga plano niya? Isa yun sa mga ayoko. Kapag ganyan siya sa akin, nagsusumbong ako kay Adrian. Eto namang si Adrian, puro daldal, puro kwento hanggang sa pinangungunahan din ako sa mga desisyon ko. At yun na ang panimula ng away namin. Pero yung away namin, hindi yun nagtatagal. Mamaya lang okay na kami. O kaya kinabukasan nakalimutan ng lahat. Ganun kami ni Adrian. Pero kahit ganun ugali niya, sa kanya pa rin ako natakbo kapag medyo naiinis ako kay Ken. Naikwento ko rin kay Adrian yun. Yung unti-unti kong pagkahulog kay Ken. Nakita ko sa mga mata niya yung lungkot. Kasi alam ko naman na may gusto rin siya sa akin pero pinipilit niya pa rin maging okay siya at ipakita at iparamdam niya sa akin yung suporta niya kung kanino ako masaya. Konti na lang, sasagutin ko na si Ken. Hanggang sa makilala ko na naman ang isang lalaki. Itago natin siya sa pangalang Dave. Nagpunta kami ng mga kaibigan ko sa isang park. Doon may nakita kaming mga bike. Nag-rent kami. Habang nagbabike, may sumabay sa akin na isang matipunong lalaki at binati ako. Hindi ko alam pero kinilig ako. May kakaiba rin akong naramdaman kay Dave. Hindi ko maipaliwanag. Umpisa pa lang alam ko magiging close na kami. Yung bang vibes na vibes kami kahit noon lang kami magkakilala. Sabay kaming nagbisikleta sa park. Nung napagod na ako, nagpahinga na ako kasama siya. Binili niya ako ng makakain at inumin tapos pinabayaran niya sa akin. Kakaiba, diba? Sabi niya, bayaran ko raw yung binili. Sabay tawa. Binayaran ko naman yung mga binili niya. Tumawa rin naman ako. At habang nagkakwentuhan kami, sobrang gaan ang loob ko sa kanya. Hindi ko naramdaman yon kina Adrian at Ken. Marami siyang gustong gawin sa buhay niya. Yung umakyat ng bundok, mag-skydive, mag-travel sa iba't ibang lugar, mag-adventure. Na-excite ako doon. So, kinilig ako. Pero, alam ko na ang dami tumatakbo sa isip ko. Kasi, ang gusto ni Dave, mag-adventure kami na magkasama kami. Pero paano yun? Paano si Ken? Paano si Adrian? Anyway, naging super close kami ni Dave. Masaya ako kapag kasama ko siya. Hindi ko naman sinasabi na boring sina Adrian at Ken, pero iba si Dave. Siguro dahil bata pa naman ako sa edad at sa mga ganitong edad, naghahanap talaga ako ng mga adventure sa buhay. Yung bang ang dami kong gustong gawin at subukan. Minsan sumama ako sa adventure ni Dave. Nagpunta kami sa isang cave. Kakaibang experience ang naramdaman ko habang magkasama kami ni Dave habang gumagala sa loob ng isang cave. Pagkatapos nun, nag-camping kami. Gumawa siya ng apoy para hindi kami ginawin. At hinanda niya yung mga kakainin naming dalawa. Pakiramdam ko, buong-buo yung kabataan ko dahil sa mga nagagawa namin. Hanggang sa naging madalas yung adventures namin ni Dave. Palagi yung overnight.
Nasanay na akong natutulog na kasama siya. Naging kampante rin ako na kasama siya. Pakiramdam ko, mas marami pa kaming adventure na pagsasamahan. Pero naitanong ko sa sarili ko kung si Dave ba yun. Si Dave ba yung taong gusto kong maging unang boyfriend? Gwapo siya pero parang may kulang sa kanya. Kung yung pag-uusapan ay magiging boyfriend ko, masaya ako. Oo. Pero parang hanggang dun lang yun. Hindi ko nakikita na magiging boyfriend ko siya. Hindi naman siya mahirap mahalin eh. Vibes na vibes talaga kami. Hindi siya gumagawa ng plano na hindi ako kinukonsulta. Lahat ng adventure namin, parehas naming gusto. Basta, kasama ako. At sa bawat adventure namin ni Dave, hindi lumilipas yung oras na hindi ko na ipagmamayabang to kay Adrian. Sanay na sanay kasi ako na nagsasabi sa kanya ng lahat na nangyayari sa buhay ko. Yung nag-a-update ako palagi sa kanya na hindi ko naman siya boyfriend. Hindi ko naman siya nakikitang maging boyfriend. Kasi kaibigan lang naman talaga ang gusto ko kay Adrian. Pero haaminin ko, si Adrian ang lalaking mahirap tanggihan na mahalin. Mamahalin mo siya dahil andyan siya palagi sa mga oras nang walang-wala kang makausap at walang sumusuporta sa'yo. Hanggang sa dumating ang pangyayaring nagpagulo ng utak ko. Habang nakahiga ako sa kama ko ay sabay-sabay nag-chat sa akin si Adrian, Ken at Dave. Lahat sila pare-parehas ng mensahe sa akin. Pwede ba kitang maging girlfriend? Can you be my girlfriend? Apple, mahal kita. Pwede bang maging tayo? Nagulantang ako at napatayo sa pagkakahiga ko sa kama. Yung hinihiling ko na magka-jowa na, isang lalaki lang yung sinasabi kong gusto kong maging jowa at mahalin ako, mahal ko. Pero ngayon 3 silang sabay-sabay na nagsasabing mahal ako at gusto ako maging girlfriend. Natulala ako sa nabasa ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gustong gusto ko yung karakter ni Adrian na palaging nandyan, nakasuporta sa bawat desisyon ko at gagawin ko. Pero gusto ko rin naman si Ken, yung my future, yung tipong pang boyfriend talaga, yung makakatulong sa pagkamit ko ng mga pangarap ko. Si Dave, nasa kanya yung saya na wala kay Adrian at Ken. Lumalabas talaga sa kanya yung kung sino ako, yung mga gusto kong gawin. Grabe si Lord. Kapag nagbuhos ng panalangin naman talaga, isang lalaki lang na nagmamahal sa akin ng totoo ang hiling ko, bakit kaya 3 ang pinakilala niya sa akin? Sa totoo lang, ayokong pumili ng isa sa kanila dahil alam ko na kapag may pinili ako ay dapat may bitawan ako na 2 sa kanila. Hindi naman kasi pwede na kung si Ken ang piliin ko ay hanggang madaling araw ay mag-uusap kami ni Adrian ng kung ano-ano. At lalong hindi naman pwede na tuloy pa rin ang adventure namin ni Dave at overnight na magkakasama sa isang lugar o room kaming 2 lang. Ang hirap pumili kasi ayoko talagang may mawala kahit isa sa kanilang 3. 3 silang naging malaking parte ng buhay ko. 3 silang naging bahagi ng masasayang oras ng buhay ko. 3 silang bumubuo ng pagkatao ko bilang babae at 3 silang tunay na nagmamahal sa akin. Pero hindi ko alam kung matutumbasan ko ba ang pagmamahal na ibinibigay nila sa akin dahil alam ko na kapag may minahal ako sa kanila o may pinili ako na isa sa kanila, may masasaktan akong 2. Sana ay matulungan niyo akong pumili ng taong dapat kong maging unang boyfriend. Kung pwede lang silang 3, silang 3 na. Sana 3 ang puso ko. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Apple. At ito ang aking secret found.